Positively Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa ating lahat, sa lahat ng delivers natin. Doon sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so it's Monday at holiday dito sa Bataan. Hello sa lahat ng mga taga-Bataan, holiday ngayon. At bumalik tayo kay Ma'am Mary, classmate ko nung high school. Hello, Ma'am Mary. Okay, so marami kasing nagtanong doon sa nag-viral video namin. Excuse me. So maraming question doon sa grocery, yung first interview kay Ma'am Mary. Magkano daw ba ang puhunan, Ma'am? So yung gusto magsimula, hindi pa ganito kaunlad. Kasi 4 stalls na ata. 4 ba ito, Ma'am? 4, yan. So yung simula pa lang po ng magkano yung puhunan sa mga gusto mag-start? Ako nag-start sa 100K. 100,000. Ayan. So 100,000 pwede na sila magsimula. So, kaya lang yung product, konti-konti pa. Unti-unti, mag-a-add ka. Tapos, i-roll mo na lang ang So yung 100,000 product plus unti-unti pinapa-improve na. Like kung mga stamping yung mga ikaw pinagpagawa niya. Tapos yung pwesto po, magkano po ba yung normal na... Kasi sa atin pwede... Kasi noon, mura pa. Ngayon, medyo Sa rin sampay. na-establish na yung palengke. Medyo Magkano? tumaas. So yung ulitin natin para yung detalye natin doon sa mga delivers natin gusto magkaroon ng grocery store sa palengke. So 100,000 product plus mag-prepare ka pa siguro for yung pwesto mo. Tapos unti-unti na lang i-improve mo. Pwede rin siya less than 100. Oh, pwede rin less than 100. I-check mo lang kung ano yung mga products na mabilis sa area kung saan ka magtatayo. Okay. So nagkaroon ka muna ng mga initial product, tapos nagdagdag ka na ng iba. Nag-start ako sa 20 pieces na sardinas, sa ilang kilong sugar, tapos habang tumatagal, hour Basic muna, no? Oo, Yung mga basic na kape, sukal. Kasi tao magkakape yan magkakain ng ulam, mga ganun. sardinas, kape, noodles, Tapos, mga kailangan, sabon, mga kailangan sa bahay. Tapos nagdagdag na lang ng product. Alright, so yan sa simula pa lang, doon sa mga nag-i-start na gusto magkaroon ng grocery store sa palengke, less than 100,000, mga 80 to 100,000, pwede ka na magsimula. Then habang nag-i-start ka, pwede mo nang i-improve. At ang magandang sinabi ni Ma'am Mary, ay tingnan mo kung anong gusto ng mga tao, ng mga customer mo, mga community mo, tapos i-add mo yung mga product mo yan. Alright, so thank you very much, Ma'am Mary. Sabihan mo ako, let's go. Alam mo yun, di ba? Okay, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go!